Pag ako nag-ano dito, hindi ako nakapasa. Yung donut talagang may kasalanan. Pumunta akong CR. Pagtayo ko, may dugo. My calendar says 90 days to go. Good morning everyone! Welcome back to another vlog. And today po ay meron po akong appointment for the OB appointment. Ayan, check up siya. Madaming gagawin ngayon and I'm already on my 27 weeks to be exact today. Magkakaroon ulit kami ng ultrasound. Hopefully makita na yung gustong makita ng doktor, yung heart, full picture ng heart ni baby. May urinalysis din ako. Meron din akong glucose tolerance test ngayon. So yun yung medyo kinaka-worry ko. Kasi, nagbawas talaga ako ng salt consumption ko. I don't eat a lot of processed food na yung, hindi na ako masyadong nagno-noodles, hindi na ako masyadong maaalat na food. Pero ang naging, nag-backfire siya kasi more on sweets naman yung kinakain ko. Yung donut talaga. Pag ako nag-ano dito, hindi ako nakapasa. Yung donut talagang may kasalanan. Yung donut talaga. So, yun yung medyo kinaka-worry ko. I need to take that 45 minutes to 1 hour before my appointment. Mahihilo siguro ako dun. Kasi before naman yung pregnancy ko, hindi talaga ako mahilig sa mga sweets. Ngayon lang ako nahilig sa donut lang naman, but I don't eat chocolates or yung mga ganon. Yung donut lang talaga. Pero ang taas kasi ng sugar content ng donut for sure. Hindi ko alam kung kakayanin ng katawan ko kasi I think that's 75 grams of sugar. Glucose yung iinumin ko. Nasa fridge pa pala before I even forget. And baka i-check na naman yung cervix ko ngayon kasi for the past 3 weeks from, yung 3 weeks ko, from may nag-check up ako hanggang sa 3 weeks na duration ay nag-spotting ako, brown spotting. And then nawala siya ng 5 days. And then bumalik siya the other day. Medyo na-worry ako dun kasi pumunta akong CR. Pagtayo ko, may dugo. And the color is not dark brown anymore. So hindi ko alam kung may UTI ba ako kasi kung may UTI ako, it can cause miscarriage as well. So, ang dami ko naisip ngayon. I just want it to be over na. Sana wala na akong spotting. Ang sakit din, nag-cramps din ako nung nagka-spotting ako. Tas matigas talaga siya dito sa left side ko kapag nagka-cramps ako. Hindi ko alam kung Braxton Hicks lang siya or what. I don't know. I don't feel any burning sensation when I pee. I don't feel itchiness down there. Wala akong sa reproductive system ko na parang there's a sign of infection. It's just that na-cramping talaga. So, hindi ko alam eh. So, punta na tayo dun guys and update ko na lang kayo mamaya kasi hindi nga pwedeng mag-video dun talaga. Sana naman yung speculum nila, liitan na nila. Magre-request talaga ako ng mas maliit na speculum. Ang sakit kasi talaga, ang laki ng speculum nila. Hindi ko bet yung size nila. Kasi yung OB talaga namin dati sa Pinas, ayaw niya ng malaking speculum. Gusto niya yung maliit lang kasi you don't need it to be super duper malaki naman na gano'n. Update ko pala kayo sa chan ko guys. So this is now my tummy. Ayan na siya guys. 'Di ba? Malaki na siya. Malaki na po ang abibing natin. So far, wala pa namang stretch marks. Hopefully, hindi ako magka-stretch mark. Hoping lang naman. Pero kung meron talaga, hayaan na lang. Tsaka, ang good news is, nag-gain ako ng weight dahil dun sa pagstay ko sa Sioux Falls siguro. Ang dami ko kasi nakakain dun. Nag-gain ako ng 1 pound mahigit. 1 pound mahigit. So, yun. Happy ako na nag-gain ako ng weight. Kasi pwedeng mag-gain weight ngayon. Pero kapag postpartum na, dun na natin unti-untiin na Tara na guys, kasi kailangan makaalis na ng maaga. OOTD tayo guys. Ang aking shirt is from, I think Uniqlo ito. Pero sa men's section siya kasi gusto ko yung mahaba yung manggas at papalamig na kasi. So, yan. May pang babae sila pero hindi kasi ganito yung manggas niya. So, doon ako sa pang lalaki kumuha tsaka makapal yung tela niya. Ayan. And then, leggings is from Uniqlo as well. Yung heat tech nila. Ito yung pinangli-layer ko kapag winter time na. Pero, hindi pa naman gaanong malamig. So, kaya lang na mag-leggings muna for now. And then, for my shoes is just my New Balance na 327 na napaka-comfortable. Highly recommended kapag gusto nyo ng comfortable na pang walking, pagbuntis kayo, ganyan. I don't tie it tightly para ma-shoot ko lang yung paa ko ng mabilis. Ganun.
para hindi na ako yumuyuko para mag-tie pa ng aking shoelace. Magja-jacket pala ako guys kasi medyo malamig ngayon. Yung temperature kasi ngayon is 39 Fahrenheit to 50. So, parang ngayon is 3 degrees Celsius siya, papuntang 10 to 12 degrees Celsius. So, kaya naman tong outfit ko for sure. Hopefully lang hindi masyadong windy. Kasi yun yung mahirap, yung parang tumatagos kapag windy na siya. So, teddy bear na jacket para medyo maging warm lang. And then, yung bag natin is from Aldo. Yan lang. Very simple outfit. Gusto ko sana mag-black all over. Kaso, enjoy ko muna yung brown. Kasi hindi ko na magagamit to kapag pag winter na talaga. May black naman ako pero yan na lang muna. Good morning everyone! So it's the next day na po. Hindi ko na kayo na-update kahapon kasi after my appointment, nag-grocery pa po kami and pumunta kami Asian store, pumunta kami Sam's Club, pumunta kami Walmart, tapos nag-late lunch, early dinner sa Mexican restaurant na kami. And sobrang pagod. Hindi ko na malayan sis. Ngayon lang ulit kasi ako nag-Sam's Club na naman. Ang tagal ko nang hindi nag-Sam's Club. Dami ko na namang nabili. But anyway, it will be for good use naman. The other stuff that I got are for the baby shower that we're going to do. Siguro mga 9, tulog na. And then, I woke up at around 4 a.m. So, wala akong magawa kasi as in, gising na ako. Kasi ang haba na ng tulog ko nun eh. Parang naka 7 hours sleep na kasi ako by that time. So, talagang nagising na ako. Usually, yung yung sleep pattern ko, kapag nakaka 7 hours na ako, nagigising na ako talaga. Kasi parang okay na yung katawan ko. Pero last night talaga kasi sobrang pagod. And hindi ako nakatulog the night before. Parang 2 a.m. ako nagising. So, sobrang aga din. Update lang. Hindi para sa inyo. Update to para mabalikan ko yung video na to. Yesterday, nag-oral glucose test na yung tolerance test. So, while we were driving, ininom ko yung isang bote ng 75 grams ata yung basta madami siyang parang concentrated sugar siya na parang siyang juice na ang lasa niya is parang royal na parang gamot na as in talaga para kung masusuka habang nasa biyahe kami. Nung mga after 15 minutes na parang ayan nang sakit na ng ulo ko, parang nahihilo ako, gusto ko nang matulog na hindi ko alam. Tapos nung malapit na kami sa clinic, ay nakalimutan ko magdala ng ziplock. Nasusuka na talaga ako, guys. Nung mga 5 minutes away na kami, sabi ko talaga sa sarili ko, naku, mukhang hindi ako makakapasa sa glucose test ko. Kasi yun yung tinetest para makita ko meron kang gestational diabetes. And of course, if you have gestational diabetes, I think dito, i-refer ka sa dietitian, kailangan mo i-change yung diet. Tapos kung hindi pa rin na-change yung diet, may medication ka nang iti-take, ganyan. Feeling ko talaga nun hindi ako makakapasa yesterday kasi, diba, laging donut yung kinakain ko. Pero, prior to my pregnancy naman kasi, hindi naman kasi ako very into sweets talaga. More on sa salty food talaga ako. Pero ngayong pregnant ako, especially when I went to Canada, talagang nag-decrease yung salt consumption ko, I think. Kasi mas hindi salty yung pagkain namin dun sa Canada. And parang nadala ko siya pagpunta ko dito na even the noodles, sobrang alat na ng panlasa ko. That's why I don't eat yung mga chow mein, ganyan. Hindi ako kumakain. Bumili pa man din ako ng chow mein. Pero, hindi ko kinaya yung salt niya. Ang alat ng panlasa ko. Yung mga hot dogs na from the US, hindi na ako kumakain ng ganun kasi may tender juicy. Yung tender juicy kasi from the Philippines is parang mas bland siya compared to the hot dogs here. So, yun yung mga processed food na kinakain ko minsan. Pero hindi ko pa rin naman sila kinakain ng bonggang-bongga. Parang, sometimes lang, if easy cooking, ganun. Now, medyo na-worry ako that I might not be able to pass it. So, pagdating ko doon, ang ginawa is nag-ultrasound kami. Ang nag-ultrasound na naman sa akin yesterday was the same sonographer from the last time. Tapos, finally, nakuha na yung heart ni baby na picture na nag-UA ako. Muntik na akong umihin na hindi ako nakuhanan ng UA. Kasi alam ko talaga, iti-check ako for UA kasi tinanong ko last time kung ano yung mga labs na gagawin. Sabi ng sonographer, oh no, you usually start getting urine sample on the 28th. Sabi niya, 28th weeks daw. Sabi ko, I'm already on my 27th week and
and I'll be back probably on my 29th or on my 30th. Pumunta siya, nag-rush talaga siya na tinanong yung nurse ng OB if I need the sample already. So yun naman, buti na lang hindi pa kumihi. Sabi ko, antay na lang kita. Ayoko maging difficult patient. Pero ihing-ihi na talaga ako. Grabe. Nakuha na naman ako ng specimen. And then, during the ultrasound, grabe guys, nakita ko yung mukha talaga ni baby. Mukha na talaga siyang Ang ganda ng pagkakakuha niya. Pero unfortunately, nakalimutan ng sonographer na ibigay po yung photos ng ultrasound. And tinatawagan na lang kami nung pauwi na kami. So, sabi ko na lang, i-pick up na lang ni Mac pag dumaan siya ng Sioux City. Kasi nasa interstate na kami nun, guys. Yung mukha ni baby, para talaga siyang maganda yung pagkakakuha niya talaga. Kasi mas malaki na siya ngayon. She's already 1 pound in weight. Tapos, ang placenta ko, okay naman. Cervix, okay naman. Uterus, okay naman. Yung heart ni baby, the doctor didn't even mention about it already. So, I think everything is okay. Gusto lang talaga nilang makuha yung full picture of the heart na gusto talaga nila na, yung gusto talaga ng doctor. Medyo magalaw pa rin siya. As in, guys, habang ultrasound, yung paa niya nakataas na ganyan, no? Tapos, pinipicturan siya. Tapos sabi ko, look at her. She's moving around. So, na rin siya, cephalic presentation na rin siya. Hindi na siya breech. So, hopefully, she's gonna stay like that. So, at least alam ko na hindi ako magkakaroon ng possibility na ma-CS because of breech if she's gonna stay like that. Pero by chance pa daw kasi na umikot na naman daw siya. And she is very malikot talaga. Malikot talagang batang to. As in, guys, bakitang gilas siya. Nag-ultrasound kami. Kick siya ng kick. Nakikita ko yung tiyan ko gumagalaw. And then, after nun, ng ultrasound is pumunta na ako sa OB room. Doon ako chinek ng doctor. Nag-vaccine pala ako. Ano na nga yung vaccine ko? Tdap ba yun? It also protects with the whooping cough for the baby, something like that. Magaling talaga yung laging nag-i-inject sa akin, yung nurse niya, kasi gentle lang siya, pati yung pag-draw ng blood, as in sobrang easy niya mag-draw ng blood. Kasi dreno yung blood ko while I was still in the sonographer's room, kasi nga, hinahabol nila yung time, kasi kailangan 45 minutes to an hour na after mong ininom yung drink tsaka kanila draw ng blood. Nilista ko talaga yung lahat ng mga questions ko for the OB. This time, I asked if we can do hospital tour, DR and labor room tour sa St. Luke's. Kaso, sabi ng nurse is, before COVID daw kasi ginagawa yun, pwede kang mag-tour. Tapos ngayon, hindi na daw nila inaalaw. Well, I understand naman, siguro protection din ng mga patient or whatsoever. So, hindi na nga siya pwede. Pero sabi kasi ng friend ko ay, dadalhin daw sa delivery room, pero kasama pa rin naman daw ang support person mo. Pwede pa rin naman siya. Humingi na rin ako ng script ko for my breast pump, kasi kailangan ko yung script para i-handle siya ng aming insurance. So, I'm not sure yet. Gusto ko talaga yung wireless na breast pump, para mas madaling mag-pump so that I can still do stuff even if I'm pumping kaysa dun sa nakasaksak. Kaso kailangan ng nipple measurement. Yung nipples ko kasi, guys, TMI, ano ba yan? Kasi kung tinitingnan ko yung nipple ng mga nanganganak ng pasyente namin dati, malalaki talaga yung nipple nila. Tapos kahit first baby. Tapos yung nipple ko kasi, hindi siya ganun kalaki. So sabi ko, should I wait for more time para tingnan kung lalaki pa ba siya, kagaya ng mga nagiging pasyente namin, or should I order now? Ganun. Hindi ko talaga alam kung paano siya i-measure. I-measure mo kasi siya yung nipple size. Gusto ko talaga maganda yung fit niya sa nipple ko kapag dumating yung breast pump. Siguro mag-order ko by December or January na lang. Para ma-measure ko yung siguro totoo na ito na yung nipple size ko. Kasi guys, talaga kino-compare ko, parang hindi naman ganyan kalaki yung nipple ko. Parang hindi ganun kalaki. Tinanong ko na rin if ever kung ano yung pwede kong tawagan na number just in case I bleed again during the weekend, or just in case I feel something is not right, ganyan, during the weekend or kapag gabi. Kasi nga yung clinic is only daytime. So, binigay nila yung operator hotline. Tapos sabi, kapag tinawagan mo to is, ang sasagot is operator, and then they will call the on-call doctor daw. And then they asked me about mental health.
Grabe dito guys, parang automatic siya na tinatanong. Hindi ko alam kung bakit. Sabi yung gano'n, how are you doing with your hormones? Ganito, ganyan. Do you need extra resources for the mental health? Kasi nga daw, madami daw talaga, especially now that it's winter time. Iba na yung winter. Hindi pa naman winter officially, pero iba na yung oras. Sobrang konti na ng daylight ngayon. Mas prone ang mga tao for depression. So, ang pregnant is even more prone to depression because of the hormones na iba nga talaga. And sabi kasi nila, kapag daw a pregnant woman is depressed or something like that, it also affects the baby. So, if you need resources, if you need medication, if you feel like you're gonna hurt yourself or whatsoever, if you're gonna hurt yourself, admit ka nila, guys. yung question talaga ng doctor, yun talaga yung mga tinatanong namin kapag nag-a-admit kami ng pasyente na, do you feel safe at home? Do you feel safe with your partner? Do you have any thoughts of hurting yourself? Yung mga ganun. Kaya sabi ko, tanong ka na yung mga tanong mo, girl. Ang sabi naman, if you need help talaga, like, for example, if you feel like you want to hurt yourself or you want to hurt somebody because of the imbalance na hormone or sa depression, they suggest na you will be admitted, ganyan, para ma-monitor ka nila, and also the medication is yung proper din. Pero kung hindi naman, if you feel like gusto mo lang yung parang very, very light lang na parang feeling mo lang is you don't feel good, ganyan, they can refer you to counselor. Pwede din silang mag-recommend ng antidepressant which is safe for the baby and for the mom, ganyan, na hindi magkakos ng anything bad. Kasi ang mom is depressed during pregnancy, there will be a higher chance of having postpartum depression as well. So yun. So, very very open ang mental health. Yun din yung na-appreciate ko sa kanila. Kasi sabi lang ganun, halos lahat ng pregnant pinagdadaanan yan. So, if you feel like you need resources or if you need help, just let me know. If you feel like you're not okay, even if it's in the middle of the night, you can call me. Ganyan yung doctor. As in talaga na, very sila guys, very open sila sa mental health. Samantalang pag hindi ako makapagsalita kung kailangan ko ba? Kasi ako, I try my best not to dwell on those negative thoughts. Pero, tinanong ako, sabi nga nun, how are you feeling? Anxious ka ba? Yun lang lagi kong lang sinasabi na anxious ako. Parang, I don't know if I'm gonna be a good mom, ganyan. Yun sabi ko lang, anxious ako. Well, sabi naman na normal na ma-feel mo yung mga ganyan. Iba talaga. I really appreciate yung mental health na very open sila sa conversation na yun. Pero nasa patient na rin talaga na kung mag-open up ka. Ako kasi parang feeling ng doctor, I am very, close. Sabi nga, if you don't feel good, magsabi ka lang, ganyan. Parang sabi nga, para kang may wall. Parang kahit sa hospital, pag tinatanong ako, para kang may wall, sabi nila sa akin. Para daw akong, I don't know, I just don't want to talk a lot about my personal life kasi kapag minsan. So, hindi naman dahil nagwo-wall ako, pero there are stuff that I don't wanna share. There are stuff that I can freely share, ganun. Especially if hindi naman siya makakatulong sa ibang tao, diba? Pero as in talaga guys, sabi ko, ay, ano ba yan? Hindi ako pwedeng maging nurse sa ganito. Hindi talaga ako pwedeng maging nurse sa may ng mental health. Kaya ko maging therapeutic when it comes to the conversation, but I can't be like yung very touchy na ihag mo pa pati patient mo. I can't. If family members ko, yeah, my friends, yeah, I can do that. Pero pag patient ko, parang I have my personal space. But anyway, that's it guys for the update. As in talaga na, ilang weeks na lang. My calendar says 90 days to go before my due date. So, 3 months pa. Excited na, anxious na, hindi ko alam. We'll just cross the bridge when we get there. Ay, update pala guys sa ko. Yung bleeding ko pala is sinabi na rin ng OB kasi sinabi ko na 3 weeks ako na nag-bleed. From the last time that I visited you guys, I bled for 3 weeks pero spotting lang naman siya, and I thought the brown spotting was just from the medication that I was taking kasi binigyan nila ako ng medication ko last time. And then sabi nung nurse, girl, you didn't call us. Sabi niya gano'n, next time you call us. Kasi sabi ko parang hindi naman siya very concerning kasi I don't feel the cramps, parang minsan lang talaga na-anxious ako na sobrang dumadami siya. Pero, pag nagre-rest ako, nawawala din.
Tas yun, sabi ng OB ko is, very sensitive daw talaga yung cervix ko. My cervix is not open, there's no active bleeding, pero sensitive daw talaga yung cervix ko. As in talaga guys, kasi last time, I was already so happy na nag-stop na yung bleeding ko. I think it stopped for like 5 days. And then it came back again. Nakaka-worry siya kasi nung nag-bathroom ako, talagang tumulo talaga siya. Pero hindi siya clot. Pero I was like, oh my God. Tapos nag-cramps ako, ganyan. Kaya yung supervisor ko, na okay na enough ako that time. That night, nababalik pa dapat ako. Tapos sila na yung nagtuturn sa patient ko, hindi ako pinapabuhat. Dadalawa na nga lang kasi yung pasyente namin, wala pa akong option. Yung pasyente ko is bedridden siya, sobrang bigat. Pag nagta-turn kami, kailangan talaga ng 2 tao, ganyan, tapos magbo-boost ka pa. And then, yung isang patient namin is, may cancer meds siya. So, ang pinaka-safe na ibibigay sa akin is yung mabigat na pasyente, hindi yung may cancer meds. Kasi, pag dun sa may cancer meds, hindi ako pwede na doon ako. Ayun lang naman guys, ang update. I hope you enjoy watching this updates. Ay! Gusto kong nakalimutan ko. Ano nung pangalan na kasi nun? Guys, sobrang thankful ako sa mga nagsisend sa akin ng photos na nanonood sila. Meron pa nagsend sa akin. Parang ang pangalan ata niya is Emil. Something like that on Instagram. Wala kasi yung phone ko. Naka-projector daw sila. Naka-projector silang nanonood ng video. But, ayun guys, thank you so much guys. Sobrang na-appreciate ko kapag nagme-message kayo na gano'n, na na-appreciate nyo yung mga videos. Kasi sobrang hirap. It just looks like sobrang daling mag-film and mag-edit. But then, the editing part, it's not easy for me. Kasi ang dami kong cut, ang dami ko kasing sinasabi during filming. So yun. Anyway guys, thank you so much everyone for watching. I hope you learned something again today. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I will talk to you guys on my next one. Bye! I've always wondered what it takes to fill this empty void inside.